Isa na namang panibagong paglalakbay ang ating pagsasamahan mga biyahero. Atin namang puntahan ang bayan ng San Fabian dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bisitahin natin ang ilan sa kanilang mga pinagmamalaking atraksyon. Mula Baguio ay bumiyahe pa tayo ng alas 4 ng umaga upang maaga din tayong makarating sa ating destinasyon. Una nating bibisitahin ang Hobbit Farmville na inspired pa sa Shark kung saan natin makikitang nakatira ang mga hobbits na itinampok pa sa Lord of the Rings at The Hobbit trilogies. Pagkatapos ay dediretso naman tayo sa Binday Dam na isa sa pinakasikat na lugar na makikita dito sa San Fabian, Pangasinan. Panghuli ay pupuntahan din natin ang Bulasi Beach na isa din sa pinakadinarayo ng mga turista dito sa Barangay Bulasi. Alamin natin kung gaano nga ba kaganda ang nasabing lugar at ano-ano nga kaya makikita natin dito at bakit maraming turista ang nagpupunta dito. Kaya tara mga behero at sama-sama nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Dilim pa, alas 4 ng umaga. Ayan, going to Quezon Road tayo mga biyahero. Dito sa Baguio mga biyahero, ang daming tao ngayon dito sa may Lion's Head na nag-aantay. Solid. Anong oras pala ngayon? Ayan, 5:55 ng umaga. Ang dami nang umaakit sa Baguio. Tayo naman pababa tayo kasi malamig dito sa Baguio. Kailangan doon tayo sa mainit na lugar. Ayan, balik ta rin natin. Kapag summer naman, doon naman tayo ngayon sa may Atok siguro. Or basta parte ng Benguet din. Okay, so mga behero, nandito na tayo ngayon sa may Camp 1 dito sa may Quezon Road. So 6:31, palabas na tayo. Ayan na yung Arco, Benguet Province. Come again, sabi niya. Ayan, malapit na tayo doon sa ating pupuntahan. Punta lang naman tayo dito sa may San Fabian. 31 minutes left sa ating biyahe. Nakakamiss mag-rides ng ganito. May front cam. Yung mga last na biyahe natin naka mirrorless kasi tayo. Wala ang ating GoPro noong mga panahon na pumunta tayo dito sa may Maliko. Solid doon sa may parte ng Nueva Vizcaya at Pangasinan. Alright, so ito na yung Arco ng Pangasinan mga behero. Ayan, at 10 minutes na lang mararating na natin yung San Fabian. 7:38 ng umaga. Meron na lang tayong 7.2 kilometers na paglalakbay. So malapit-lapit na tayo doon banda sa may sa pupunta nating lugar ngayon. Wow, ganda ng dagat, solid. Ganda dito sa may parte ng Bani. Pakaganda. Ganda ng mist. Wow. Libreng-libre yung kalsada. Pangilan-ngilan lang yung mga sasakyan na nasasalubong natin. Okay, so nandito na tayo ngayon sa may San Fabian. Nakapasok na tayo dito sa may Mabilao, San Fabian, Pangasinan. Okay, 1 minuto dito na banda. Ayan o, napakalawak ng taniman. Dito tayo pupunta sa may Farmville, San Fabian, yung tinatawag nilang The Hobbit. May kukunting lalakarin lang. Tingnan natin kung hanggang saan naabot yung motor, kung hanggang saan tayo magpa-park. And meron tayo dito mga riders, bikers. Yun, welcome to Farmville. Dito na banda. Ito, check natin
Ayos. Mukhang ang ganda. Ay hindi, meron dito. Saan banda yung Farmville? Check lang natin yung prices nila. Yan, so siguro ito yung reception area. Dito kayo magre-register. Ayan, ito yung entrance fee nila. So pag adult 100 pesos, pag kids 60, senior citizen is 80 pesos. 3 years old and below ay libre na makakapasok. So ito yung papunta. Ayan. Papunta doon sa The Habit na sinasabi nila. So meron doon mga bilihan ng pagkain at saka milk tea. Ayan yung nakita natin sa advertisement nila. So napakalawak din itong palayan na to. Siguro sa next time na lang tayo pupunta dito sa may The Habit. At wala pa, sarado pa. Alright, so kakagaling natin dun sa may Farmville, dito sa may San Fabian mga behero. Ayan, dito na tayo ngayon sa may barangay Palapad. 10 minutes remaining. At balak natin puntahan ngayon yung dam. Tignan natin kung bukas na. So kapag hindi pa bukas, magre-reroute ulit tayo. Ayan, mabilis ang biyahe tayo ngayon para maikot natin itong mga tourist spot ng San Fabian. Hopefully ay kahit papaano ay mapuntahan natin yung mga pinakasikat na tourist spot nila dito. Ayan, oras natin 8:24 ng umaga. Hopefully mapasok natin yung dam. Parang maganda eh. Wow. Meron lang tayong 9 minutes. Okay, so 4 na minuto mga behero ay mararating natin yung dam. Pero makikita nyo naman yung daanan natin dito, napaka off-road. So nakapagpalit na tayo ng gulong Corsa S yung likod natin, kaya hindi natin masyado ramdam. Check natin mamaya. Ayan no, dire-diretso ka dito. And medyo mahaba-haba yung kalsada na to na tutumbukin nyo para lang marating yung dam. Pero off-road nga. Off-road ang galawan. Ganda oh, may isan. Ayan. So doon nagtatapos yung off-road, pero dito sa kabilang lane hindi pa masyado naaayos. Alright, 2 minuto mga behero, 1.1 kilometer. Oras natin ay 8:30 ng umaga. Ito yung Binday Dam mga biyahero, yung ating pupuntahan ngayon. Along the road lang naman siya. So matatanong natin dito mismo sa may kalsada. Alright, ito na siguro yon. Banda dito. Ay, walang tubig. Tuyot. Tagtuyot pala ngayon mga biyahero, kaya walang tubig. Naku po, hindi natin masisilayan yung tunay na ganda nitong dam dahil walang tubig. And check lang natin dito, makipark lang tayo saglit. Ito yung Binday Dam, kaso wala siyang tubig oh. Ayan. Okay, so dahil walang tubig dito mga behero, hanap pa tayo ng ibang spot na pwede nating puntahan dito sa may San Fabian. Ayan na may mga kubo. Alright, so mga behero, nandito tayo ngayon sa may Mabilao to Palapad Road. Pabalik tayo, papunta tayo dito sa may beach. Ayan, dito sa may San Fabian Beach. At titignan natin yung itsura ng beach na meron sila doon, dahil kasama dun sa mga tourist spot dito sa may San Fabian. So may pangalan yung beach eh, wait lang, tingnan natin mamaya. Biyahe muna tayo, meron na lang tayong 7 minutes at 3.2 kilometers na lang.
Oras natin 9:38. Kumain pa kasi kami doon ng pang-umagahan, tsaka nagmerienda na din para tuloy-tuloy ang ating biyahe. Pakaganda dito. Yan ang mga palayan. Okay, so nandito na tayo sa may Bulasi Beach. 3 minutes na lang, mararating na natin. Yan pala yung pangalan niya, Bulasi Beach. I love Bulasi. Ayan, ito yung barangay hall nila. May registration ata. Taga Baguio po. Baguio po. May Registration. Okay ba? tawag dito. Entrance. Okay. Magkano po per kwan? 10 po, okay. Marami pong tao ngayon? Marami. Thank you, sir. Oh, sige, Thank you po, thank you. Alright, so bago kayo makapasok dito sa may Bulasi Beach mga behero, magbabayad muna kayo ng 10 pesos each. Ayan. Ayos din dito. May mga bakanting lote. Isang minuto mga behero, 400 meters. Ang ganda dito. Tignan natin kung tignan natin kung ano yung tsura ng beach nila dito mga behero. Grabe naman yung rough road dyan. Maraming tao. Mukhang sikat to, dinarayo din tong beach na to. Bulasi Beach. Dito lang po. At pagpasok nga natin dito sa may Bulasi Beach mga behero, makikita natin itong I Love Bulasi signage na kung saan pwede tayo mag picture taking para sa ating remembrance. At makikita nga rin natin dito yung dami ng tao na meron sila ngayon. So kapag Sabado at Linggo ay marami nga daw taong nagpupunta dito. So halos fully booked yung kanilang mga cottages. So pwede kayong mag-overnight dito mga behero at 1,500 yung kanilang cottage, good for 10 persons. So pwede rin kayo magdala ng tent nyo, pero kailangan nyo pa rin magrenta para makapag-pitch kayo ng tent. At para naman sa kanilang mga air-conditioned rooms ay meron silang 3,500 na good for 10 persons din. Ayan. At marami rin silang mga activities na pwede nyo gawin dito. Pwede rin kayo mag-biking. Meron sila ditong napakahabang pathway na kung saan pwede kayo mag-bike, sementado yan. At syempre may mga iba't ibang water sports activities gaya ng banana boat na ito. At pinagpatuloy na nga namin yung aming paglalakad mga behero. Makikita natin dito, may mga kabataan na naglalaro ng basketball dito mismo sa may tabi ng I Love Bulasi signage. So ayan, makikita natin dito yung half court na kanilang pinaglalaruan. So kapag wala rin kayong dalang mga pagkain mga behero, ay meron kayong mabibilhan dito ng mga lutong pagkain. Ayan, at meron rin dito mga inumin. So meron rin kaming mga nadaanan nagbebenta ng danggit at daing. So marami kayong mabibili dito mismo sa may Bulasi Beach. At sila kuya nga, nadaanan din namin, may mga tinitinda silang iba't ibang klase ng produkto. So tanungin natin sila, mga behero. Ano pong pangalan? Jason. Jason. Opo. Yeah po si Sir Jason. Ano pong mabenta niyo, sir? Mga accessories po. Accessories. Mga lalagyan ng pangalan.
Ikaw sir, anong pangalan po? Bernard. Bernard, si Sir Bernard. Yan. Nakita lang natin dito sa may Bulasi. Mga samurai po atin benta niyo sir. Magkano po yung ganito? 1.5 po. 1.5. Thank you sir. Sige po, Thank you. Thank you. Alright, so mga behero, tapos na tayo dito sa may Bulasi Beach. Napakaganda dito. And good siya for family. Medyo mura naman yung prices, medyo mura naman yung prices ng cottage at saka transient nila dito. If ever gusto niya mag-overnight stay, pwede rin yung tent. So kailangan nyo muna kumuha ng cottage bago kayo makapag-pitch ng tent nyo dito sa may beach front nila. Solid. Ayan, so ito lang ilakad natin dito sa may San Juan tuloy, dito sa may San Fabian. Okay, so ito lang ilakad natin dito sa may San Fabian mga biyahero. At hopefully nag-enjoy kayo. Maraming salamat ulit sa pagsama sa ating vlog for today. And napakaganda ng beach na to. Napakalawak din. Alright, so maraming salamat mga biyahero. And as always, God bless and peace out.